malayong mahubog ang iyong kaalaman ukol sa pagbuo ng mga bagong salita sa pamamagitan ng pagpapalit at pagdaragdag ng mga tunog sa unahan, gitna o hulihan ng salita. Ito ay naglalaman ng ilang aralin, pagsasanay at pagsubok upang palawakin at pagyamanin ang iyong kaisipan at kaalaman tungkol sa paksa. Inaasahan din ang pagkakaroon ng kawilihan sa pagsasagawa sa mga gawain na kabaloob sa module na ito. Pagkatapos ng module na ito, ikaw ay inaasahang nakapagpapalit at nakapagdaragdag ng mga tunog upang makabuo ng bagong salita. Basahin ang mga sumusunod na pangungusap. Iguhit sa patlang ang masaya kung sang-ayon ka at malungkot naman kung hindi sa pagbuo ng mga bagong salita. Bilang 1. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga tunog ng mga letra, nakabubuo ng mga panti na nagiging isang salita. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga tunog ng mga letra, nakabubuo ng mga panti na nagiging isang salita. Ano ang sagot? Tama, masaya. Bilang 2. May iba't ibang paraan sa pagbuo ng mga bagong salita. May iba't ibang paraan sa pagbuo ng mga bagong salita. Magaling, masaya. Bilang 3. Sa unahan ng salita lamang pwedeng magpalit o magdagdag ng isang tunog upang makabuo ng bagong salita. Sa unahan ng salita lamang pwedeng magpalit o magdagdag ng isang tunog upang makabuo ng bagong salita. Tama, malungkot. Bilang 4. Nakabubuo ng bagong salita buhat sa isang salita sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga letra nito. Nakabubuo ng bagong salita buhat sa isang salita sa pamamagitan ng pagpapalit ng mga letra nito. Tama, masaya. Bilang 5. Kapag nagdaragdag o nagpapalit ng isang tunog sa salita, nananatili pa rin ang kahulugan nito. Kapag nagdaragdag o nagpapalit ng isang tunog sa salita, nananatili pa rin ang kahulugan nito. Magaling, malungkot. Ang ating pag-aaralan ngayon sa Filipino ay ang pagbuo ng mga bagong salita. Ang mga salita ay binubuo ng mga letra. Ang bawat letra ay may kanya-kanyang tunog. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga tunog ng mga letra, nakabubuo tayo ng mga panti na nagiging salita. Gawain. Tingnan ng mga larawan. Una ng wasong pantig ang mga patlang upang mabuo ang ngalan ng bawat isa. Piliin ang sagot sa loob ng kahon. Bilang 1. Anong pantig ang nawawala? Tama. Da. Isda. Bilang 2. Ano ang pantig ang nawawala? Magaling. Pon. Hipon. Bilang 3. Anong pantig ang nawawala? Tama. Sa. Tulsa. Bilang 4. Anong pantig ang nawawala? Magaling. Ta. Mata. Bilang 5. Anong pantig ang nawawala? Tama. So. Piso. Hilig mo ba ang pagbabasa ng mga kwento? Ano-ano na ang mga kwentong nabasa mo? Marahil ay maraming kwento ka nang nabasa at napakinggan. Ang pagkakaroon ng kawilihan sa pagbasa ay nakatutulong upang lalong mahasa ang iyong pagkaunawa. Maraming aral ang matututuhan sa pagbasa ng mga kwento na maaaring isabuhay. Basahin at unawaing mabuti ang kwento.
sagutin ang mga katanungan sa ibaba na nauukol sa binasa. Ang pamagat ng kwento, Pagtulong sa Kapwa, ni Christina P. Ramos. Ang mag-anak na Reyes ay likas na matulungin. Sila ay nakapag-isip ng paraan upang makatulong sa kanilang barangay. Nais nilang matulungan ang mga pamilya na nahinto ang mga trabaho dahil sa COVID-19. Gayon din sa mga frontliners sa kanilang lugar. Sila Nanay, Lina at Tatay Ador ay nagluto at namahagi ng mga pagkain sa mga pulis at sundalo na nagbabantay ng kaayusan sa kanilang lugar. Sina Ruben, Tony at Amor naman ay abala sa pag-aayos ng mga pagkain na ipamimigay tulad ng bigas, delata, gatas at gulay. Nakahanda na po ang mga pagkain ipamimigay natin, wika ng magkakapatid. Halina kayo at atin nang ipamigay ang mga yan sa mga lubos na nangangailangan, nakangiting sambit ni Tatay Ador. Lubos ang pasasalamat ng bawat pamilya sa biyayang natanggap at ikinagalak iyon ng mag-anak ni Tatay Ador. Isa lamang sila sa patunay na sa oras ng krisis ay mahalaga ang tumulong sa kapwa. Pagpapahalaga, maraming paraan upang makatulong sa kapwa kahit sa mga maliliit na bagay lamang. Ito rin ang nagbibigay daan upang maging isang mabuting tao. Mga tanong, bilang 1, tungkol saan ang kwento? Tungkol saan ang kwento? Tama, tungkol sa pagtulong sa kapwa. Bilang 2, ano ang katangian ng pamilya ni Tatay Ador? Ano ang katangian ng pamilya ni Tatay Ador? Tama, likas na patulungin. Bilang 3, anong paraan ang kanilang ginawa upang makatulong? Anong paraan ang kanilang ginawa upang makatulong? Tama, nagluto at namahagi sila ng pagkain. Bilang 4, ano ang iyong damdamin o reaksyon sa kwento na iyong binasa? Ano ang iyong damdamin o reaksyon sa kwento na iyong binasa? Magaling! Nagagalak! Bilang 5, nakatulong ka na rin ba sa iyong kapwa? Sa paanong paraan? Nakatulong ka na rin ba sa iyong kapwa? Sa paanong paraan? Magaling! Opo, sa pamamagitan ng pagbibigay ng pagkain sa pangkulase. Naibigan mo ba ang kwentong iyong binasa? Marahil ang kwento ay napapanahon sa atin ngayon. Basahin muli ang mga salita sa loob ng kahon na ginamit sa kwentong Pagtulong sa Kapwa. Likas, gatas, lubos, isa, pulis, atin, sina, abala. Ang mga salitang ito ay maaaring palitan o dagdagan ng tunog sa unahan, gitna o hulihan upang makabuo ng bagong salita. Sa pagbuo ng bagong salita ay hindi lamang letra ang maaari nating palitan o dagdagan kundi pati ang mga panti. Halimbawa, pagpapalit, lubos, tubos, pinalitan ang L ng T. Gatas, batas, pinalitan ang G ng B. Pulis, puso, pinalitan ang lis ng so. Likas, bukas, pinalitan ang li ng bu. Sa pagdaragdag naman, atin, satin, dinagdagan ito sa unang panti na S. Abala, babala, dinagdagan ito ng B sa unahan. Isa, misa, dinagdagan naman ito ng letter M sa unahan. Sina, sinabi, dinagdagan naman ito ng B sa unihan. Ang pagpapalit o pagdaragdag ng tunog ng isang salita ay paraan
upang makabuo ng isang bagong salita. Kapag nagdaragdag o nagpapalit ng isang tunog sa salita, ay nagkakaroon na ito ng ibang kahulugan. Lagyan ng bituin ang titik na maaaring ipalit sa tunog na may salong guhit sa salita upang makabuo ng bagong salita. Bilang 1, palak. Anong titik ang pwede nating ipalit sa T? Tama, T. Magiging talak. Bilang 2, puto. Anong titik ang pwede nating ipalit sa T? Tama, S. Magiging puso. Bilang 3, ulo. Anong titik ang pwede nating ipalit sa L? Magaling! K. Magiging buko. Bilang 4, biko. Anong titik ang pwede nating ipalit sa B? Tama! S. Magiging siko. Bilang 5, yellow. Anong titik ang pwede nating ipalit sa L? Tama! R. Magiging yero. Sa letter B, i-check ang titik na maaaring idagdag sa salita. Bilang 1, tao. Anong titik ang pwede nating idagdag? Magaling! N. Ang sagot, taon. Bilang 2, anong titik ang pwede nating idagdag sa bilang 2? Tama! L. Magiging lupa. Bilang 3, bala. Anong titik ang pwede nating idagdag? Tama! T. Magiging balat. Bilang 4, anong titik ang pwede nating idagdag? Tama! S. Magiging bilis. At bilang 5, anong titik ang pwede nating idagdag? Tama! B. Magiging bukas. Unan ng wastong tunog ang bawat patlang upang makabuo ng isang bagong salita. Gamitin gabay ang larawan. Bilang 1, pasa. Ano ang idadagdag natin upang makabuo tayo ng bagong salita? Tingnan ang larawan. Tama! B. Basa. Bilang 2, dapa. Anong titik ang idadagdag natin upang makabuo tayo ng bagong salita? Magaling! S. Sapa. Bilang 3, labo. Anong titik ang idadagdag natin upang makabuo tayo ng bagong salita? Magaling! I. Labi. Bilang 4, bata. Anong titik ang idadagdag natin upang makabuo tayo ng bagong salita? Tama! Ho! Bato. Bilang 5, lata. Anong titik ang idadagdag natin? Magaling! M. Mata. Una ng pantig ang patlang upang makabuo ng bagong salita. Gawing patnubay ang larawan. Bilang 1, bagsak. Ano ang idadagdag natin? Tama, sak, saksak. Bilang 2, silo. Magaling po, siko. Bilang 3, bunga. Tama, sanga. Bilang 4, paro. Magaling, la, laro. Bilang 5, bilis. Tama, wa, walis. Basahin at unawain ang tula upang masagot ang mga katanungan sa ibaba. Ang pamagat ng tula, kalusugan ay kayamanan ni Christina B. Ramos. Kalusugan ay kayamanan. Tayo nang maglinis ng ating katawan, dapat mahalin alagaan ang kalusugan. Dumi at sakit ating maiwasan kung ating ugaliing mga kamay ay hugasan. Kaya kumilos bata man o matanda, huwag intayin sakit ay dumapot mapala.
laging isipin kalusugan ng pamilya. Tunay na mahalaga, dapat bigyang halaga. Masustansyang pagkain sa hapagkainan, pinapanatili ang malusog na katawan. Lahat ng problema ay kayang labanan, siguradong tatagal pa ang pagsasamahan. Sagutin ang mga tanong. Ilagay ang sagot sa loob ng bituin. Bilang 1. Tungkol saan ang tula? Tungkol saan ang tula? Tama! Tungkol sa kalusugan. Bilang 2. Ano-ano ang mga dapat gawin upang mapanatili ang malusog na katawan? Ano-ano ang mga dapat gawin upang mapanatili ang malusog na katawan? Tama! Maglinis ng katawan at kumain ng masustansya. Bilang 3. Ano ang maaaring mangyari sa batang hindi marunong kumain ng masustansyang pagkain? Ano ang maaaring mangyari sa batang hindi marunong kumain ng masustansyang pagkain? Magaling, magkakasakit. Bilang 4. Bakit kailangan natin ang malinis at malusog na katawan? Bakit kailangan natin ang malinis at malusog na katawan? Tama, upang maiwasan ang pagkasakit. Bilang 5. Ginagawa mo rin ba ang mga paraan upang maging malusog at malinis? Paano? Ginagawa mo rin ba ang mga paraan upang maging malusog at malinis? Paano? Tama! Opo, sa pamamagitan ng pagkain ng masustansya at paliligo araw-araw. Sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga tunog ng mga letra, nakabubuo tayo ng mga panti na nagiging salita. Ang pagdaragdag at pagpapalit ng tunog ng isang salita ay paraan upang makabuo ng isang bagong salita. Ito ay maaaring palitan o dagdagan ng tunog o pantig sa unahan, gitna o ulihan upang makabuo ng bagong salita. Tandaan, kapag nagdaragdag o nagpapalit ng isang tunog sa salita ay nagkakaroon na ng pagbabago sa kahulugan nito. Pinag-aralan natin na sa pagpapalit o pagdaragdag ng tunog sa salita ay nakakabuo ng panibagong salita, ngunit iba na ang kahulugan. Sa gawain ito ay kailangang tukuyin kung alin ang tamang salita na tinutukoy ng bawat bilang. Ang isang halimbawa ay ginawa na upang iyong maging gabay sa pagsagot ng gawain ito. Halimbawa, ang mga salita na nasa loob ay ang suklay at saklay. Ginagamit ng pilay upang makalakad. Ang sagot, saklay. Ginagamit upang maging maayos ang buhok. Ang sagot ay suklay. Gawin natin ngayon ang bilang 1. Ang mga salita na nasa loob ay ang sugat at dagat. Letter A. Alin ang sagot sa dalawang salita? Gasgas sa katawan na natamo dahil sa aksidente. Gasgas sa katawan na natamo dahil sa aksidente. Tama, sugat. Letter B. Isang malaking bahagi ng tubig alat. Isang malaking bahagi ng tubig alat. Tama, dagat. Bilang 2. Ang mga salita ay kilay, tulay. Letter A. Daanan sa ibabaw ng tubig. Daanan sa ibabaw ng tubig. Tama, tulay. Letter B. Linya ng buhok na tumutubo sa ibabaw ng magkabilang mata. Linya ng buhok na tumutubo sa ibabaw ng magkabilang mata. Magaling, kilay. Bilang 3. Ang mga salita ay baon, balon. Letter A. Isang butas mula sa lupa na ginawa upang makailip ng tubig. Isang butas mula sa lupa na ginawa upang makailip ng tubig.
Tama, balon. Letter B, binibigay ni nanay tuwing papasok sa eskwelahan. Binibigay ni nanay tuwing papasok sa eskwelahan. Magaling, baon. Bilang 4, ang mga salita, bayan, bayani. Letter A, isang tao na gumawa ng isang dakilang gawain upang makatulong sa iba. Isang tao na gumawa ng isang dakilang gawain upang makatulong sa iba. Tama, bayani. Letter B, puok na sinilangan at tinitirhan. Puok na sinilangan at tinitirhan. Tama, bayan. Bilang 5, ang mga salita, baha, bahay. Letter A, labis na pag-apaw ng tubig. Labis na pag-apaw ng tubig. Tama, baha. Letter B, tahanan ng isang pamilya na nagbibigay proteksyon laban sa ulan at matinding init. Tahanan ng isang pamilya na nagbibigay proteksyon laban sa ulan at matinding init. Magaling! Bahay! Tukuyin kung ang ginawa sa bawat pares ng salita ay pagpapalit o pagdaragdag. Bilang 1. Bakal, bakas. Bakal, bakas. Kung ang inyong sagot ay pagpapalit, tama kayo. Bilang 2. Sabi, sabik. Sabi, sabik. Tama, pagdaragdag. Bilang 3. Basa, basag. Basa, basag. Magaling, pagdaragdag. Bilang 4. Baro, laro. Baro, laro. Tama, pagpapalit. Bilang 5. Lata, mata. Lata, mata. Tama, pagpapalit. Hanggang dito na lamang. Salamat sa pagkikinig.